Nyambasang ke po yung Ebanghelyo, agad keng aga naka, ining ke katamo nga koronasyon ng Birhen de los Remedios. Nung magbalik tamo po, karetang mga paunang panahon, potang ating koronasyon ng Birhen at no po kadakal ting magtinda. Mga tandaan niyo po, timpong aliwaliwang produkto na ning Pampanga at sila pong makaladlad ketang kilwal na mismo ning area nung no ka rin magaganap ing koronasyon. Bala mo po, it is a way of earning. Samantalan mo, no, kadakal din Kapampangan at Chuken. Ela mo, metong 1,000, 2,000 at 3,000 katao ka rin. Napotang danupan la rin, mantun at mantun lang pamangan. At akit mo po, ating magtindang puto seko, tamalis, suman, tanda pong products tamo kiniking Pampanga. Akit mo, talagang sasamantalan din sitwasyon nga rapin po. Bakit? Mga biyayan la. Bang kanita nga rapin mo, sayang pinaman, sipan mo rin Kapampangan at Chuka rin, talagang dagsalam po tandatang la rin, sasabayan dala po. Pero lately po nung papansinan tamo, bala mo may bawas-bawas la. Pilantan ng beses po mig koronasyon king Kapitolyo, alano rin masyadong dakalamag tinda. Iwari na po. At lalo na, 2 years na pong virtual coronation, lalo nga lang magtinda. Iwari. Pane souvenir t-shirt, souvenir payong, souvenir pamepe, nanong ang po kanito. Ngeni po, akita mo talagang may wala. Bigla kayo po nga ganang kahit tauling, even in the time of Jesus, kanita pa pala, yun rin magtindang nga rin. Sasabayan daing templo, sasabayan da rin daratang nga tao. Bakit lang magtinda, kaya tulid ng templo? Kaya katamo po, balo tamo, magtindala, sasabayan do rin tao, ulimbisa lang manintunan. Bakit tila magtindala? Posibleng bisala na manintunan na pisasabihan ng Gino. Gewayang lugar da rin mapanako. Bakit po? Nung sigurong pesos yan seli, da pisaride, 20 pesos. E di may nakitan lang gusto. Nepo, nakawanan da yung panakitan da rin tao. Kabang pesos siya kanyan seli, na potang ibentane, mag time is 20, mag time is 50 per 50, yan naman, time is 100, yung harapin pong sasabi. Pero tintamo po, metong muna naman na nakita sangkan, nung bakit po, ating magtinda yung kilwal na ng templo, katamaran. Nekad ko tangi po, nang koneksyon na ng katamaran. Hela po bisang magdala. So, nanggawan mo, sali ka. Bantala na kang bibit-bitan na tupay ka naman. Iba't ka nasaret, bibit-bit may tupa mo. Kung karaot na ning lakara mo, magit ka nga't lungal daw maglakad, biguyod-guyod may tupa. Di bantay na nakang problema, tsupa mo rin tupa mo kimbali, sali na kakin templo. Uy, tamo pinlasa mo balat, time is 3 gastos. Alakang pagal, busbus na ka man na bulsa. Harapin po, uy, tapo isang ka nakakita mo siguro, o bakit mo yung gino? O tatapalako no din, kaya mismong templo, uli na po nitang tiruanan daw maging matamad din tao. Kailangan nung magain kayo, sali kayo, karetang Achuken Templo. Bakit? Alalang gasgas, alalang sugat. Malinis la. Narapin po. Pelalong pera, liglugan dala. Kasi alantinalan maranatagamat, banta po tang mibili la kin templo, malinis ngan imbinye mo keng gino. Magriyak kay Jesus. Bala mo, tunepen, ing malilyari, den tao, tuturuanan dalang maging matamad, tuturuanan dalang mamurait. Papayagan dalang rin magtinda. Nung pakananong presyo, yung burirang itinda. Kaya migdaon kang pati-pati, daong kang tupa, ngarapin po sasabi, sinali kang pera para ken templo, o itamipin po, tiruanan dalang maging matamad, sino pandala pang mamurait, tining aliwa, newari po. At nano pong kabaldugan na niti kaya katamo yan yung panahon na iti. Kaya katamo po wala nang makanyan ngayon eh. Iwari niya po. Pero tinta pong akakit, ako po niya pong nalawing kinibanghelyo, at tinta pong akakit, aduang klase na naman din tao na miyayayin ken templo. Mekad, eta na po dadalan, alata ng tupang eni, ala na rin kambing, ala na rin mamya pati-pati, puro na mo pong pera. There are 2 types po kano, para kanakuya po inine po, pwede yan dagdagan. Nung bakit ating taong mamye kempisamban? Muna, dito po magpasalamat. Iwari ne po. At nang magpasalamat lang, nang kay, it's material. Mong, tinud ko kaya nga biyas, pigdalada ka. Iwari ne po. Utang kayakit mo, mong, pagdalara kang papaya, nga na po may mungayin ka na akong kay,
takman may mayumuya yan. Yara po sasabi, wari. Ning kay nanungan itang at karela, they will offer it, bibiyada po kempari. Bala mo para karela, it's a way of thanking the Lord. Kaya pong nanong karelang masanting amilyari kayang karelang biye. Mig-donate siya pong pera. Potang kay, nasabihan na keka, mong, pangako ko yan. Monthly, didinanda ka. Yan na po, eka masaya. Binanggit mo lagyo. Atin pong ipagdasal si Doris. Potang kay, dinana kang 2,000. Sesela na ka mo. Sinabi mo yung Doris. Ating kan 2,000. Wari po. O ninuwari niya masaya. They offer because they are thankful. Tapos muna tamong akit. Kado pong akakit kong sangkan. O bakit ating taong mamye? Isasabihan da po rin aliwa. Kabayaran ka no kareng-karelang kasalanan. Wari niya po. Mamyelo. Huling ka no buri lang manyawad-tawad. Kitang gewarang pa magkamali. Gewarang kasalanan. Utaping gagawan da rin aliwa. Laman makasimba ka no. Sana makasaup naman inimbibiyera. Wari niya po. Potang kay damdaman da, pagawating kang pagawa. Ay, amaw, sige, mamye ko po. Miyela. Pero sisimbala. Alila. Pero bakit mamye, naman pala sisimba? Nang kaya nga tiking isip da po, it's our way of asking the Lord for forgiveness kitang gewara. They offer. Wari po, dyan naman kin panahon ng ginuta mo. Anting kay kang pamanyawad-tawad, kin Diyos, midahon ka kin templo. Ngara po, kung toro maragulya yung dadaon mo, maragulya bibye pakaluling ginuke ka. Na numidaon kang kambing, maragulya bibye pakalulo. Midaon kang baka, mas maragulya bibye pakaluluke ka. Midaon kang pati-pati, uyan, pakalulo mo, pati-pati iya mo. Ngarapin po sasabi. Ano mo pangalati, the more you give, the more you are forgiven. Ngarapin po, o ito yung karen ng lawe. O ba? Hanggang naman pong yan yung tsupa ito. Naman kanita mo. Hanggang yan po. Ating kantao, damdaman mo. Ganyan yung gagawan daw. Ating ko pong kakilala, kareng metong kem parokya. Sisimbaya po. Ane ka pa niyaw. Pero po tangkot nan me. Ba't ka magkomunyon? Misan tabukin tangang ke. Ba't ka magkomunyon? Nga puling kabiruan ko niya po. Sipa mo, nanumungad mo kaya, benake ka, material. Ning kay po, regaluan na ako pang relo. Hindi na ako ning metong, pamamesira yung metong, tingnan naman metong, the following year. Basta sila na ako mo, may kapangulekta ako pong relo, babiyan na ka na ako. Pero never may pong akit magkomunyon. Minsan po sinabianan ke, o teka magkomunyon, sisimba kayo, nakamamagkomunyon nga ako. Man po pipila, tuliran may po, po makukin lugar na. Sangka na po, mong, balo mo naman yung obra ko. Illegal. Napin makapagkomunyon, uling balo na kaya sarili na, at inyong gagawa na usto. Ngayon nanggawa na. Andyan sisimbaya, mamyeya, to compensate kitang gagawa ng usto. Wari po, o rin din aliwan tao, o yan naman, inkukontra na ning Gino. Napong sabi na, imbaleku, balederem pipanalanginan. When we go to offer, we are not offering ourselves as material things bilang kabayaran. The true offering nga napin po, lalo na nung impisa sabihan ng kakatamong kainan, is our admission and conversion. Nanong saysay na nitang biya ka ang biyang pera, nini pala itang babiya mong pera, iba't naman kay matura. At yung konsepto mo, makakasawap naman kay pisamban, burida naman. Ngara po sasabi, nakamangko kontra. Mo naman balo. Ngayon ngarapin po sasabi, ating bang kabaldugan nita, kay pamalak mo, tunepen, itandaraptan mo, ababayo na ka. Balo ko po, potang when we offer a gift because of thanksgiving, balo ko, panamdaman tamo itantindi ng lugod ng Diyos. Bago tamo mo naman, din yung taong makasalanan na rin, bisa lang magbayo, pero sasabihan na po kay katamo, in our gospel, pangadi, impanto na ng ginong regalo mo kaya, pamamye mong regalo kin Diyos, pamamye mong ayin kin Diyos. Nanong klaseng pangadi, nga na po ng Ebanghelyo, balo tamo po, panitandram naman kin Gino, sa conversion. Na anumaning mali, na anumaning kasalanan, bangkan tatunay apin kay kang pamagayan na sabi na ng Ebanghelyo, lakuan mo, puntalan may itang kapatad mo,
makipagkasundo ka, nga na po sasabi, at kanita, makapag-ayin ka masalese. Kailawe ko po napin, deni pong tao nga reti, pag nasanding panasakitan ni Jesus, uling nanitang, ala pong conversion, karetang sasabyana. Alam pa mananggap king Canaan ka rin sasabyana. They are satisfied receiving. Hanapin po. Masaya no, kitang mong nambibiyada rin tao. Matutula la ulit atin la, ngarapin po. Pero yung sasabyana ng Ginoo, naman mo tungkulin ni keng material mong bagay, tungkol mo naman iti, ken pa magbayo, ng pangatao. Minta ka, ken templo, minta ka ken pisamban, uling mga di ka. At nung pakipangadi mo ingke kang kasalanan, balo na ning Ginoo, at kapag nasanta mo, sana gulutan tamo, alakwan tamo, harapin po. May babayaran itang kekang kasalanan, keng kapamilatan ng kekang pamagdaon, na sablang isip mo, sasawp na kaman. Number one mo pong diling saupan, yung sarili mo. When you ask for forgiveness, then talagang you are an offering to the Lord. Nganapin po, uling, kay mismong biya mo, ikwa mong asalese, ing sablat. Anyapin po, potang midadaong tamo, ken templo, ken pisambanan ng Ginoo. Imo itang material na baging dadaong tamo. Imo itang uling dininan may paring pahamangan, uling dininan may pari impera, indadawon mo yung sarili mo. Nasana itang sarili mong ito, itang babye mo, malinis yung magbayo, babayo, yung pangatao mo.